Hi guys, ayan. Hi guys, we're live here. We are here at Nato Beach, Sagñay Camarines Sur. And of course, enjoying of course here relaxing para naman palipas oras. Sarap magpahangin. Hello, hello, hello. Amoy pa. Amoy pa. Gusto mo? Gusto ka mo? Amoy pa. Sana. Ha? Ha? Dito lang kami sa bababad. Paano mo kumakanta mo kay Tingin? Yung mga
Ulan. Hi, mega mega shout out sa ating 3 million viewers in the house. And of course, RC Pinoy. LS 8:30 p.m. Pinas time. Tamsak, salamat. Of course, we have Miss Pura. Ayan, salamat, salamat. Thanks so much for watching. Wow, mega mega shout out, of course. Carlo D. Mega mega shout out. Katol talaga. Kita makalang ko ng kasuna kita. Let's go. Kulang pa ng baba. Hindi naman pinili. Baba siya. Nakalib pa lang sa Adrian. Mega mega shout out sa ano ini? Sa naka-LS ako live stream. Bako. YouTube. Nakalib kita sa YouTube. Yeah. Pag mo nung anong picture mo dyan, patindog ka pala rin. Puro picture pa kami. Okay lang. Tingnan tumatambay. Tingnan tumapakasana. Una, Basta, ulo ko, baka may gusto ka mo. Ulo ko, baka mababad ka mo. kaya pili dyan. Sige na.
Yes, hi. Welcome. Baboy. Mega mega shout out kay Baka at the back. Ii. Baboy na baka. Baka is in the house. Mega mega shout out kay Baka. Shout out ko kasi Baka. Baka. Baka lang malakas. Carlo D. Isa yung Carlo D ng Daddy J. Jowa mo. Inimbi yung ipahiling mo pa kung tao. Mas magaling yung Daddy J. Kasi yung Mas? Asa na? blue. Kasi yung itong naman rin. Muro ako naman yung vertical kahit kasi mo. Nakakapir ang ikot sa itaas na life. Ano nga daw kung sa akin, diba? Nakakarog. Ay, sorry. Baka in the house. Yung nag-swimming video mo. Ito yung papusti. Nag-tumbling. Ito yung ano. Sino? Lukso. Ha? Takot ka na naman. Daro ba kaya? Di ba nawala? Bako, itry mo nga ni. Lukso na. Pero pa lukso pa. Pag lukso ka, dali na. Dali lukso na. Nasa YouTube ka na ka. Yes, 1, 2, 3, go. Wow. Tubig naman. Diet siya sa dive. Nalilipo lang pala kang kamot sa camera na yun. Pero pa boy na, lipo lang kang camera. Ang kamot to sa camera. Kain ka na, B. Pero pa, B. B. Pero pang dive dyan na lang. Diyan ka sana mag-dive. Diyan ka sana mag-dive. Yeah. Okay, ready, 1, 2, go. Urago. Malupit na na. Tiningon ano. Pino. Malupet. Mm-mm. Siya lang ang sakalam. Tangitim sa summer. Yan, guys. Salamat. Thank you so much for watching and for supporting Daddy Jig TV. Bye, everyone. Ay, pa. Ang